Yung paglabas ng mga kabinatan man o matatanda, pagka lumabas ka, nang abutin ka ng gabi, mga alas 10, alas 11, alas 12, kung mga pakyaw kami ng sasakyan para hanapin ka, kung ilan ang naipakyaw namin, babayaran mo yun. Yun ang mga penalty namin dito. Kung makahanap ka ng hindi magandang kaaway mo, hindi ka namin tutulungan. Doon ka lang namin tutulungan sa parang inapi ka. Pero kung kalokohan mo, hindi ka namin tutulungan. Ganon. Kung may ma-emergency sa amin, halimbawa, namatay ang lola mo, lolo mo, makakawi ka sa amin din dahil noon inampungan ng lolo mo at lola mo, pagtulong-tulungan namin, may mag-volunteer ng 500, 100, 200, 50 pesos. Yung talagang may pira, minsan may nagbibigay pa ng 1,000. Upang may mamatay, limbo yung namatay yung nanay niya, siya isang mahirap dahil ang paninda lang niya, halimbawa, lighter lang ang paninda niya, hindi abot hindi niya kayang gastusan yon. So ganon, bigla kami mag-volunteer na magbigay kami ng, yung may pira, magbigay ng 500, 1,000, 200, 100, yung talagang mahinang pira, 50. Ganon ang kahigpit ng pagmamala namin dito. Ang pagsimba namin, simula sa alas 5 ng madaling araw, 12:30 ng tanghali, alas 3:30 ng hapon, alas 6 ng gabi, alas 7:30 ng gabi. Bali, 5 times hindi kami magsimba. So, ang tanong nyo, paano po nakasimba yung mga pumupunta sa Kabugo sa Domingo, Banggit? Maski saan kami naroon kung oras ng pagsimba, nagsisimba na kami doon. Kukuha kami ng malinis na tila o kaya yung ganitong carpet na maliit, ilalagay namin doon. Kaya po nakikita nyo na minsan, nakatayo kami na parang nagluluhod. Nagsisimba kami yon kasi puta nilang malinis yung pupwestuhan mo. Walang madumi doon. Pwede ka na magsimba doon. Hindi puta din na dungga lang sa simbahan magsimba. Basta maski saan ka, kasi maski saan ka, kailangan na magsimba ka para koneksyon ka sa Lord. Fasting namin po ay nakakataka. Bakit mo nakakataka? Sabihin niyo, paano kayo hindi mamamatay na 12 hours kayo hindi uminom, hindi kumakain, hindi nagmumumog, hindi pa kayo pwede manigarilyo, hindi pa niyo pwede halikan yung asawa niyong cute. Ay hindi pwede yun kasi pagka oras ng alas 4 ng madaling araw, kakain kami ng kakain. Pagdating ng alas 4:10, alas 4:20, close, hindi na kami kakain hanggang alas 6. Doon kami pwede kumain ng alas 6 ng gabi. So, ang alam ko, binibigyan ng pangyarihan ng Diyos yung pagpapasting namin. Dahil ako po ay may ulcer po ako. Bakit po hindi umaandar pagka nagpapasting kami? Hindi po umaandar. Paano namin na-survive yun? Tapos hindi kami umiinom. Pero palagay ko, na-survive namin, naiabot namin yung fasting namin dahil yung mga puso namin talagang interesado sa utos ng Lord. Bakit po? Parang naano kayo kung bakit kami mas masaya dito at mas peaceful dito? Para bang maski hindi niyo na i-buwis out kung ganun, parang buwis out niyo na bakit niyo po sasabihin na mas peaceful dito? Ganito po ang talagang cause. Ang cause yun, sa Mindanao, maraming naggugulo doon. Ang naggugulo doon, halimbawa, pumatay ang pinsan mo, si kansin mo, uncle mo sa pinsan, uncle mo sa kasin, pagka duman yung mga pinatay niya, sasali ka nila. Kaya sinasabi namin na mas peaceful dito. Kung dito naman kami sa Ilocosur, para bang nalalayuan pa silang hanap sa amin. Halimbawa, kung may sikan kasing kami, pinsan kami, pamangkin kami, uncle kami doon na manggugulo, parang tinatamad yung sasali sa amin doon sa gulo namin sa Mindanao. Kaya so, para bang nagustuhan namin dito,
Dahil mababait kayo dito at nagkakasundo po tayo. Sa totoo, nagkakasundo po tayo. Dahil nagugustuhan niyo yung mga paninda namin. Dahil noon, wala pang Muslim dito, isa, dalawa, tatlo ang Muslim dito. Di ba wala pang pirated dito? So bumili kayo ng mga DVD o kaya mga CD, 450. 400, 350. Pero noon nakarating po dito ang mga Muslim, kapatid natin mga Muslim, pwede ka bumili ng CD ng 50. Ngayon, 3 4 100. Pagka kaibigan mo ng kaibigan mo, pwede pang 30. Pagka mas sobra pang kaibigan mo, pwede pang 25. Pagka matalik mong kaibigan, lagi kayo nagmi-meet, pwede pang libre. Tsaka malagi pang binibigyan namin ng chance. Bumili ka sa amin ng DVD. Ilang bisis mo mapanood, parang nagsawang mata mo dun sa DVD. Pwede mo pang ipalit sa amin, maski walang sira. Basta sabi mo lang na, kapatid, palitan mo ito kasi medyo kumalkalog, kasla gergeron niya. Pinapalitan namin. Maski 5 bisis niyo ipalit, pwede niyong ipalit sa amin dahil po, sobra kaming mababait. Kami po ay mababait na may pagkasundo nyo ng mga kapatid natin, mga Ilocano dito sa probinsya ng Ilocosur. Ako po si Mr. Faisal Kasir, nakatira po dito sa Bantay Sundri Muslim Compound. 46 ang edad ko. Ako ang pangulo ng mga kapatid natin mga Muslim dito sa Ilocosur. Ito ang buhay ko.